Tara, ating puntahan ang pinagmamalaki at nakakamanghang White Sand Beach ng Malaburakay ang buhangin na matatagpuan sa bayan ng Burgos, Pangasinan sa Barangay Kabungawan. At hindi lang yon, ang isa sa mga pinaka-famous na dinadayo ng mga turista ay ang tinatawag nilang Death Pool. Bago natin mapuntahan ang bayan ng Burgos, Pangasinan, kailangan muna natin madaanan ang mga bayan ng Dagupan, Lingayen, Labrador, Sual, Alaminos, Mabini at ang bayan ng Burgos, Pangasinan. At hindi rin basta-basta mapupuntahan ang barangay ng Kabungawan dahil sa masukal at liblib na daan hanggang sa marating na natin ang barangay Kabungawan Beach. So, dito na kami sa may Kabungawan Beach. So, dito na kami sa may Kabungawan Beach. So, dadaan pa kasi magbabayad tayo na. Baka mahaba-haba ang biyahe natin. 155 din ako. Magbabayad tayo ng internet. 155. So ayun mga guys, andito na kami sa may Kabangunan Beach. So hanap lang tayo ng magandang pwestuhan, magandang location. Ayun na pala oh, dito na pala kami papunta ng ano, Candid Pool. Ano Pangasinan po diretso. Ayan, so guys, so andito na tayo sa may Kabungawan Beach. Transpeak, ayun na pala. Ayan, good morning. Sa may deep pool po. Sa may Deadpool po. Ang lamang. Ayan, taon. So ayun guys, so andito na kami sa may Barangay Kabungawan Resort Beach. So ganda pala dito. So ngayon masyadong liblib yung lugar, nakakatakot, walang masyadong kabahay-bahay. And then yung ano, masukal yung daan papunta dito. So ayun guys, so tignan nyo yung view dito sa may Kabungawan Beach. Papakita ko sa inyo. Ayan o. Marco! Ayan, kasama ko ang asawa ko. Yun, hi! Ayan guys. So pupuntahan namin yung Death Pool. Hindi ko alam kung saan papunta doon. So kailangan namin akyatin to. Akyatin daw namin to papunta doon. Ayan, pwede lumangoy doon kaso mainit. Tara, let's go! So ayun guys, so tanaw nyo na ba yung Death Pool na sinasabi nila? Ayun o. Doon pwedeng lumangoy. Ayan, pwede. Meron pa rin tala dito oh. Wow, ganda oh.
Yan, kasama ko yung asawa ko. Hello. Yung Deadpool na sabi nila. Time check 11 o'clock. Sobrang init. Init, nagpapawin na ako. Bigat ng dala. Hi! Say hi! Nakakat na oras kami nagmotor. Nawala kami. So lumampas pa kami sa pupunta namin. So pumunta pa kami ng Dasul. Yung pala yung Gamborgos lang pala. So ayun guys, so galing kami doon kanina. Doon kami galing. And yung dadaanan mo medyo masukal. Ayun, tulis yung mga bato-bato. Ingat lang. So papunta tayo ng Deadpool. Lapit na tayo. Ano? Ayan na. Nakamahal ka, kaya pa? Ayan na yung mga lumoy na yata dito sa may Deadpool. Ito po. Ito na yata yun. So doon kami galing kanina. Lumipat kami. Ito natin yung Deadpool. Oh yun. Kita nyo na guys. Narating din namin yung Deadpool. Ayan, may mga lumalangoy na bata. Okay kayo dyan! Banana boats. Lalamunin ng tubig. Pero yung mga bata dito, lalagyan nila ng mga. Oh! So ayun, try na natin mag-dive guys! Let's go! Hello ba? Okay, making. Gasirina! Gata ka! Woo! Ni Dugong. Ni Dugong. Tumaklaw ni Dugong.
Loving and fighting, accusing, denying. I can't imagine a world with you gone. The joy and the chaos, the demons were made up. I'd be so lost if you left me alone. You locked yourself in the bathroom, lying on the floor when I break through. I pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please don't leave me? Hold on, I still want you. Come back, I still need you. Let me take your hand, I'll make it right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. Long endless highway, you're silent beside me. Driving a nightmare I can't escape from. Helplessly praying, the light isn't fading. Hiding the shock and the chill in my bones. They took you away on the table. I pace back and forth as you lay still. They pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please don't leave me? Hold on, I still want you. Come back, I still need you. Let me take your hand, I'll make it right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. I don't wanna let go. I know I'm not that strong. I just wanna hear you saying, baby, let's go home. Let's go home. Yeah, I just wanna take you home. Hold on, I still want you. Come back, I still need you. So ayun guys, pauwi na kami ng asawa ko. Say goodbye. Hi! Nag-enjoy ka ba? Yes! So ayun guys, ganda pala dito sa may Kabungawan Beach. Kasi sabi nilang death food dito sa may Burgos, Pangasinan. So ayun, try nyo rin dito guys. Kasi nagmotor lang kami. Sama ko nga asawa ko. Yung pauwi na kami kasi mahaba pa yung biyahe namin. Ano masasabi mo dito sa may Burgos? Maganda. And Nag-enjoy ka ba? yes. Malinaw ang tubig. White sand talaga, no? Yes. Parang Boracay. So ayun guys, so pauwi na kami. Until next time, say bye!